Ilan ang namatay doon? O ba't kailan mo itanong yan? Kasali ba ako dun sa namatay? Sabi mo, napanood mo, ilan ang namatay doon? Hindi sana sumama ka nang nabilang natin. Ang lamig-lamig nung gabing yun, nagyayelo kami, mabibilang ko pa yun? By God, you're getting into my nerves. Wow. New challenge. Can you sing this song without blinking? Ready, set, go. Scooby-Doo pop pop. Yell boom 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 boom. Yell boom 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 boom. Yell boom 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 boom. Boom boom. Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo. Tumigil na. Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Ray. Niyog. Hindi. Matigas to. Matigas. Niyog. Di siya namumunga. Niyog na baog. Ang gusto ng mga lalaki, mag-ayos ka. Pero wag naman masyadong matagal. At kung nagtagal ka, siguraduhin mo, paglabas mo, maganda ka. Hindi yung ang tagal-tagal mo na nag-ayos, paglabas mo, ang pangit mo pa rin. Sa ilalim ng puting ilaw. Sa ilalim ng puting Zile eu alerg Al mile pe Maidan Pentru tine Să-ți dau un dar cel mai de preț Dar fără niciun ban. Songs with all our childhood friends, and it went like this, and it went like this, and it went like this, na na na, papa singing ba ba ba. You can call me anything you want. A snake. A bitch. Other woman. But I will never be a pathetic, boring housewife. My God, these allergies. You're